Oh, ano guys, yan o, yung ginayat natin sa live, yung sayote, bawang, sibuyas, kamatis, yan. Eh yung baboy, yan, pinakuluan na natin para malambot na siya. Yan guys, yung panlawak natin, yan, yung pork, yan, maya na lang. Yan guys, yung baboy natin guys, pinakuluan natin para maluto na siya. Para paggisa natin sa kanya ay luto na siya. Guys, kulo-kuloin lang natin yan guys. Ang ating panlahok na baboy. Yan. Lagyan natin ng kunting mantika. Para paggisa natin. Yan mga kamix. Yan mga kamix. Mikos-mikos lang natin yan mga kamix. Yan. Ayan na yan. Pag magigisa na tayo. Mga mix. Lagyan natin yung bawang. Yan. Para hindi naman siya pumutok-putok na naman. Kaya nalagyan natin ng bawang yan. Kasi pag puro lang yung ganyan, puputok na naman yan. Kailangan mabili ng tuil. Ilagay na natin ang sibuyas. Yan. Para hindi na siya pumutok. Kasi may halo siyang sibuyas. Yan naman. At ilang mikos-mikos ang ating niluto. Yan. Mikos-mikos lang natin yan. Cooking muna tayo ngayon. Yan, maya na. Guys, yan na siya. Yan. May putok-putok pa siyang nalalaman. Ayan, lagyan na natin yung kamatis. Yan guys. Ang pork naman guys ay malambot na yan. Kasi pinakuluan na natin yan. Yan, lutuin lang natin yung kamatis niya. Okay. Yan. Halo-halo lang, mix lang tayo guys. Para magaluto naman tayo ng simpleng ulam sa tanghalian. Ang lutong Bicol, ginisang sayote. Yan. Yan po, maya na. Yan po, ganyan ang kanyang itsura ng ating kamatis. Ilagay na natin yung sayote. Yan. Yan ang ating ulam ngayon. Ang ginisang sayote.
Ang ilagay natin sa baw guys, yung pinagkuluan na ng baboy para may lasa na talaga siya. Yan guys. Para yung sabaw niya guys, lasang ano na talaga siya, baboy. Yan. Yan ang ating ulam ngayon. Ginisa-gisa muna tayong sayuti. Yan. Yan, pakuluin lang natin ang yun guys. Ang ating sayuti. Yan, lagyan natin ng pork cube para matunaw na siya dyan. At maglasa na sa ating gulay. Yan. At lagyan na rin natin ng pinong paminta. Yan. Yan mga kami, ganyan lang yung simpleng luto ng ating sayote. At lagyan na natin ng pang magic yan. Yan. Yan po. Yan daw, mikos-mikos natin. Yan po. Yan, hintayin natin kumulo siya. Guys, kulo-kulo na siya guys. Yan. Guys, lagyan natin siya ng patis. Yan. Kunti lang guys. Maalat naman siya. Isa natin guys. Kung okay na ang kanyang timpla. Guys, ang sarap guys. Tamang-tama lang yung lagay natin ng patis guys. Hindi siya maalat, hindi siya matabang. Tamang-tama lang guys guys. Yan. Kunting kulo-kulo na lang guys. Luto na naman ang ating tanghalian na ulam. Simpleng ulam lang yan guys. Ginisang sayote lang yan guys. Na may pork. Yan guys. Guys, ang ating ulam for today. Yan. Pakuluin na natin ang pakuluin yan guys. Mag-add tayo guys ng konting paminta kasi masarap yung nalalasahan mo yung aroma ng paminta guys sa ginisa. Yan guys. Mag-add lang tayo ng ng konting paminta para yung aroma niya ay malasahan natin sa Okay naman yan sa katawan ng tao guys, yung paminta. Sustansya naman yan. Guys. Ay, guys. Tama-tama lang yung sabaw niya guys. Kasi yung mga bata, ganito, sabaw ang inahalo nila. Yan. Lagyan natin siya ng konting sabaw. Kailangan natin sundin yung mga kagustuhan ng ating mga bata. Yan. Para kumain sila. Yan guys, ang ating ulam for today. Yan. Yan, ating i-testing guys kung okay na siya. Ang ganda. Yummy guys, yummy. Yummy. Kahit simpleng luto lang yan guys dito sa Bicol. Sayo ginisang sayote lang guys pero masarap ang kainan guys.
Sana all. Diba? Nagugustuhan ng mga bata. Yes! Yeah, guys. Yan. Kunting kulo-kulo na lang, guys. Ay, luto na siya. Yan. Guys. Guys, nagaluto na naman tayo ng ulam sa tanghalian, ang ginisang sayote word pork. Yan guys, so hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi, saan po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po tayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!